Welcome to my first vlog, which is a travel vlog. And napagkasundo ng tropa na may gawin na something na hindi pa namin nagagawa magkakasama. Well, as for me, this is my first time that I'm going to do this, which is hiking. And yun, ang dalawang choices namin na pag-hikingan sana. Ang una is yun nga yung pinili namin ngayon is yung Tayak Hill sa Rizal. And yung pangalawa yung Mount Kalinsungan dito sa Lamot. Pinili namin yung Tayak dahil mas siya, beginner friendly. And yun, I did some research bago yung araw na to. And tinig ko din kung gaano kalayo yung lalakarin namin mula sa extraction point namin, which is din yung Rizal Elementary School. And nandito yung kung ilang kilometers yun. Yan, dyan. Tapos ngayon, so yun, nagpe-prepare na ako kasi ang call time namin is 5:30 and 4:37 na ngayon. And yun nga, sige guys, bye muna. So what's up ulit sa inyo mga brody. So papunta na kami kay Eri, sundin na namin siya sa may Andox. Mga brody, konting update lang. Na-pick up na namin si Eri. So pupunta na kami kila RJ. Dadaanan namin siya sa kanila. And si Adrian, San Pablo na. Dadaan na lang din namin doon. Sige. Balikan ko na lang kayo mamaya. Tissue. Oy, Meron pala ako panyo. Oy mga brodies, nandito na kami. Tayak. Akyat na kami. Magta-tricycle kami. Yes, magta-tricycle kami. Kasi ayaw nila maglakad eh. Tara, maglakad tayo. May naglalakad na oh. Oo nga, tara, lakad na lang. Sabay natin yung iba. May mga naglalakad eh. Tara. Kapabad na kami dito sa init. Andre, may card ka. Hindi, nakalimutan ko din eh. Sa bus, oh. Sa loob. Lalakad baga. Lakad daw, lakad. Mga trike pala dito eh. Mga backpackers. Hindi, nag-mobile naman talaga. Ang dalawa. Wait, tingin ko dapat nag-tricycle na tayo. May lalakad din naman.
Pag nasa kalahati na tayo. Sa atin. Naka din naman. So, mahaba-habang lakarin. So, balik na lang kami mamaya pag medyo nasa kalahati na. Sakay na kami. Layo daw kasi. Beginners tayo. Ganun. Yung mga bashers, nilalab natin. May buwana pa lang tayo. Tayo ngayon. Mukha kaming ulit kasi yung ating mga matatanda sa nagpasa namin, nag-aalakad. Mga senior. Para bang parang na-inspire kami maganda eh. Lakad talaga eh. Kaso wala. Dun eh. Dun sila. Dahil kasi sa may sabi kasi nila may yun, may aso daw. Isang aagad. Ayun, sakay. Malamig dito, hindi nakasabing oras ni 7:14, hindi siya humid. Sobrang malamig yung ahon. Kaya mga puro puno kasi dito. Nandito na kami. Register lang. Weaklings tayo. Ang gaganda pa ng attire natin, ha? Nakapang ano yung backpack pa tapos yan eh. Lalo kami, boy. Weaklings. Lalo kami, boy. Tatlong lalaki kami. Nakakita na ng aso eh. Buta si Gary, front ko. Plastic. Boy, pagod na. Amoy nature no. Boy, pagod na. Ha? Pagod na ako. Okay. Yeah. Entrance ha. So ano, feeling accomplished kami dahil kami nagsakay. Nice. Saan ang nandito? Pakyat dito? Ano? Entrance only. Ano, siyan? Hindi, dito. No. Tama. Entrance only daw eh. Doon diretso na ata, boy. Doon. Hindi ba doon ang daan sa may mga pagkain? Tapsi. Hindi. Para din yata sa may tapsi. Mamaya yan. Mamaya. Bro, wala pa silang pera. Pasok ko dyan. Dito. Kasi napapunta. Tanaw dun. Sa Tanaw yata yun. Hindi ba? Hindi ko alam eh. Malayo doon? Maganda yung sa malayo. Feeling accomplished tayo eh. Tricycle nga tayo eh. May shawarma. Ay, malayo nga doon. Naman. May buko. Maya. Di pa nga pinapawisan eh. Kain agad. Pati ba po yung nag-tricycle tayo? Nice. Saan?
Dito. Doon ang ano eh. Saan? Doon ang Ay, ano ba yun? Saan ba? Parang tourists. Ano ba ka? Ha? Tourists. The works. Grotto yun eh. Kanta yun. Ha? Saan ba? Saan ba ka? Tama ba ka? Wait lang. Saan ba? Dito ba? Hindi. Grotto. Ano ba yung grotto? Ay, ito Yan? na. Sige, sundan natin yung mga tao. Ay, ako na kaya pwede. Anong na kayo? Hindi mo natin to, alam mo eh. Mga first time hikers pero nagsakay. Ayun yung CR oh. Sa akin. Ayun yung CR. Ayun yung CR. Bawal lumingin yan sa taas eh. Oo, for sure. Ano, manulong pa din. Ano, irak ko na ba ang shorts? Yep. Ha? Papalit na ako. Lupit ng katerena oh. Shorts. Shorts. Ito yata. No, activity area. Papalit pa ako ng shorts. 5 kilometers na yun? Mukhang hindi ako pinawisan nila. Pinawisin ako doon, nakakampas ako sa tricycle. Dito ba? Ano ba? Sir mo na kayo? Sila, hindi na ako naiiyak. Pwede na ako. Goods pa din. Ayan. So yun mga brody, na dito na yun. Sa activity area, dyan yung paakyat ng Tayak Hill. So hinihintay lang namin si Eric kasi na ano, nag-CCR lang. Par, may bayad yan par. Bayad yan par. Par! Uy! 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 Ito oh. Medyo matarik na, sarap. Ay, iyak na sa Adrian, no? Sayang ang Wilkins natin dyan. Ngayon, pakita natin yung tubig niya, no? Dito. Wala ba tricycle dito? Dito ludo pa talaga. Saan yan? Patanaw Park. Park din yun, pero Pwede din tayo dyan. mamaya pwede natin puntahan. Ayun, hapo na. Dadang. Agad. Hirap. Nag-gym eh. Para, pahinga muna tayo. Pahinga, wala po. Doon naman tayo sa baba maglakad-lakad. Upo muna. Iwanan ka na. Hindi, pampalakas lang ano yan, oh. Oh, leg tayo. Oh, bubulong ako dito. Aray, sa baba. Saan sa tuhod? Hindi, pampalakas ng lower body yan, pre. Puro ka upper body sa gym, eh. Hindi, pampalancing nga yan, pare, para ano, lower body. Ano, nagdala ka pa lang ng jag, ha? May pajag-jag ka ba? May patingin ang jag mo? Tagyo na lang ako. Ayaw. Wala tayong warm up eh. Tricycle kasi. Lalo na siguro kung naglakad tayo, no? Lalo na kung naglakad tayo. Hindi tayo aabot dito. Maraas na, oh. Pahinga. Ay tayo ba? Tatawanan tayo, bubuka na pa to. Ha? Doon sila dadaan? Doon ba dadaan? Oh, siguro. Mahulog ako. Tayo naman tayo ng magandang kasabay. Ha? Para may inspirasyon. Tara, BJ, pag-pray na lang natin ang kaligtasan nila. Pare, tagyo na lang kami. Dito ba dito? Dito. Sige, gira. Dito tayo. Susundan na natin sila. Shit, boy. Dito ba yung taas? Hindi. Sumunod lang ako, eh. Teka lang, pagod yung senior. Mga kayo, pre. Namatay ako dito. Ano yan? Hindi, malapit na. Akin ang tablet, anak! Diretso lang. Akin ang tablet! Push. Dito sa tabi! Ang baho. Yes na. Narating na natin yung tuktok.
Tingnan, tabigan mo, pre.